to my channel. In today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong ukulele tutorial of the song called Kyla Buaron by Music Hero. So let's start! So mag-uumpisa muna tayo sa chorus dahil kung mapapansin nyo, ang intro ng kanta ay chorus. Kaya doon na tayo mag-uumpisa. So meron tayong 4 na chords to play the chorus. The first chord ay D, F sharp minor, G, at A. We will play the chord progression twice sa intro or chorus. Bale, sa intro, single strum lang muna tayo per chord. Pero kung gusto nyo mag-strumming sa umpisa, ang strumming pattern natin ay down, up, up, down, up, up, down. Again, down, up, up, down, up, up, down. So, kung kakantayin natin yung intro, magiging ganito siya. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang banat bituin sa pagmamahalan nating dalawa. So that's it for the intro. So let's move on to the verse 1. Sa verse 1 po, mag-uumpisa ang strumming pattern natin. At ang mga gagamitin nating chords sa verse 1 ay ganun lang din po katulad sa chorus kanina. So bale magiging ganito lang din po siya. Tanaw pa rin kita, sinta, kalayo may naninig, mistula kang tala sa tuwing nakakasama ka. Lumiwanag ang daan sa islap ng iyong mga mata. So, ayun. Bali, yung sa kislap ng iyong mga mata, dun mag-uumpisa yung pre-chorus natin. So, sa pre-chorus, sa mga gagamitin nating chords ay G, A, F sharp minor. Yun lang. So, bali tatlo lang yung gagamitin nating chords sa pre-chorus. Kung mapapansin niyo po, yung verse 1 and pre-chorus halos magkaduktong lang sila. So, bali mag-uumpisa muna tayo sa lumiliwanag ang daan, which is the last line of verse 1 para tuloy-tuloy na siya hanggang pre-chorus. So, yung last line ng verse 1 ay lumiliwanag ang daan. And then, yung umpisa ng pre-chorus sa kislap ng iyong mga mata. Lumiliwanag ang daan sa kislap ng iyong mga mata. Pag ikaw ang kasabay, puso'y napapalagay. Gupit ang matamis tuwing hawak ko ang iyong kamay. So that's it for the pre-chorus. So let's move on to the chorus. So alam na natin kung paano tugtugin yung chorus dahil inaral na natin siya kanina. Pero this time, full strumming na siya. So let's play the chorus. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang banat bituin sa pagmamahalan nating dalawa. So that's it for the chorus. So let's move on to the verse 2. So bali yung mga chords na ginamit natin sa chorus and verse 1 kanina, ganun lang din po yung mga chords na gagamitin natin sa verse 2. Ano-ano po yung mga chords na yon? D,
F sharp minor, G, at A. So, bali ganito po yung verse 2. Simoy ng hangin, lakay lamig sa katawan, daig pa rin ang iyak aking nararamdaman. Sa tuwing tayo'y magkabilang mundo, isang tingin ko lang sapat na palapit na rin sa'yo. Susunod po ay pre-chorus. Ito na po yung pangalawang pre-chorus natin. So, sa naunang pre-chorus, yung mga chords na ginamit natin doon ay ganun lang din po sa pangalawang pre-chorus. At ang mga chords na yun ay G, A, F sharp minor. So, bali magiging ganito lang po yung pre-chorus natin. Langit ay nagkangiti, nag-aabang sa sandali, buong paligid ay nasasabi sa ating halik. And then chorus. So, alam na natin yung mga chords sa chorus dahil inaaral na natin siya kanina. So, chorus. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang banat ito'y sapat, mamahalan nating dalawa, nating dalawa. So, pagkatapos po ng chorus na yon, may another 2 chorus na naman po ulit. So, bale, yung mga chords na ginamit natin sa chorus kanina, ganun lang din po yung mga gagamitin nating chords sa dalawang beses na chorus sa huli. So, that's it guys. I hope you learned a lot in this video. At kung gusto nyo mag-suggest or mag-request ng kanta na pwede natin gawin ng ukulele tutorial, just comment it down below. And ayun nga, if you enjoyed this video, please don't forget to like and subscribe to my channel. See you on my next one. Bye!